Ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Napapaisip ako ngayon. Ano nga bang gagawin ng sender natin kung yung ex ng ex niya tatay pala ng jowa niya? Tapos Father's Day pa sa darating na Sunday. Oo. Niyayaya siya. Pupunta ba siya? Kumain sa labas? Oo. Tsaka paano ka magbibigay ng respeto o pagpupugay dun sa tatay ng current partner mo, kung ex mo, 'di ba? Bebeso ka ba pag nakita mo siya? Magmamano ka ba? O diretso halik ka ba? Sa pisngi, sa labi, o 'di ba? Paano? O kaya mo bang magdikit yung balat ninyo? Baka mamaya pag nagdikit yung balat ninyo, iba yung maramdaman mong kuryente na dumaloy sa katawan mo, 'di ba? Alam mo, nasa mabigat siyang sitwasyon na hindi niya basta-basta ito matitimbang. Dahil ang emosyon at puso ang kalaban niya dito. May pinagsamaan sila ng tatay ng partner niya ngayon. Iba yun. May nangyari sa kanila. May malalim silang ugnayan na hindi basta-basta mabubura yun. Na tuwing makikita mo yung tao na yun, maaalala mo kung paano kayo naging masaya. Oo. Tsaka, alam mo na yung pagbitiw niya doon sa relasyon niya dito kay Jericho, dahil sa nasaktan siya ng sobra. Hindi dahil sa hindi niya na mahal yung tao. Tama. At yun yung klase ng pagbitiw na alam mong may posibilidad pa na bumalik ka sa taong yun. Kasi hindi naman nawala yung pagmamahal Tama. Nasaktan ka lang ng sobra, kaya ka bumitiw. Tama. Dinala ba naman yung legal na asawa doon sa mismong hotel Kahit sino sigurong kabit doon, parang pag dinala na yung misis sa mismong kuta nila, parang mararamdaman niya na, ay, di na ako mahal nito, di na ako pinipili nito, kasi dinala na rito Di na ako narespeto. Di na ako narespeto So ngayon, ang iisipin mo niyan at ang itatatak mo sa kokote mo, bibitaw na ako kasi hindi na ako nirespeto dito. Tama. Pero bibitaw ako hindi dahil mahal ko na. Hindi dahil hindi ko na siya mahal. Yes. Kundi dahil nasaktan ako ng sobra at ayoko nang mawasak ng sobra para tuluyan akong bumitaw. Parang ganun yung nangyari. Kaya tingnan mo, nung nagkita sila uli, parang sabi niya naguguluhan siya. Iba na yung pakiramdam niya. Kasi nga, nung bumitaw siya, hindi naman siya ubos na ubos talaga Tama. Nasaktan lang siya ng sobra. Ikaw, partner, kung ikaw ay nasa sitwasyon ng ating letter sender, paano mo i-handle yung ganito? Ano yung magiging solusyon mo agad sa ganitong pangyayari? Kasi the more na pinapatagal mo yung ganitong sitwasyon sa buhay mo, ikaw yung matatalo bilang babae. Oo. Hindi ko masasabi na pwedeng masira yung pamilya nila, pero hindi naman nila malalaman Siyempre yung tatay nyon, hindi naman magpapahalata din. Totoo. And, nasa sayo kumbaga nasa sender natin. Yung bola. Kung sakaling sabihin niya sa current jowa niya, na anak ng ex niya, na current partner niya, yung katotohanan dun sa nakaraan nila, di patay ngayon itong ama. Tama. Ay, niloloko mo pala yung nanay ko So, mahal niya yung lalaking yun, hindi niya sasabihin. magkakagulo pa yung pamilya kung sakaling sabihin niya. Tama. So ngayon, ikikip niya na lang sa sarili niya. Kasi nga, parang, it is for the best. And, alam mo, dito papasok yung katagang, there are some things better left unsaid. Galing. Meron kasing sinasabi na, the truth will set you free.
Tama. But meron ding linya na nagsasabing, there are some things better left unsaid. Lalong-lalo na kung ito ay nakalipas na. Tama. Lalong-lalo na kung alam mo na posibleng makasira ng isang pamilya na matagal naman ng payapa. Tama. So kung ikaw ay nandun sa sitwasyon na yun, paano mo i-handle? Alam mo, kung iisipin ko, ang hirap eh. Ako, ngayon pala nahihirapan na ako mahirap eh. talaga. Pero babalikan ko yung sinabi mo kanina na kailangan tong bigyan ng oras. Kailangan tong bigyan ng panahon. Pero babalikan ko din yung sinabi mo na habang tumatagal, mas lalong nagkakagulo. Tama. Pero kung kaya ko naman siyang ayusin internally sa sarili ko, aayusin ko to. Kumbaga, ang naglalaban naman dito ngayon yung utak ko eh. 'Di ba? Yung utak ko, yung puso ko, mo. yung feelings ko. And naniniwala naman ako na kapag inupuan mo yung pakiramdam mo at hindi mo agad inaksyonan, dinelay mo muna yung magiging desisyon mo, mas magiging maganda yung resulta ng aksyon mo. Tama. Kasi hindi naman kinakailangan magmadali palagi sa pagdedesisyon. And usually, kapag nagkakamali ng isang tao, yun ay dahil sa nagmadali siyang magdesisyon. Tama. Dahil pakiramdam niya, dapat siya magdesisyon agad sa isang sitwasyon. Tama. Pero kung tutuusin, ang regalo nga sa'yo ng Panginoong Diyos ay pagkakataon at oras. At ikaw ang may hawak nito. Tama. Depende. So dude, kung ibabalik mo ulit sa akin yung tanong kung anong gagawin ko, siguro manghihingi muna ako ng space sa partner ko. Manghihingi ako ng space sa kanya. Pag-iisipan kong maigi kung tunay ba yung pagmamahal ko sa partner ko. O nahulog lang ako sa kanya dahil may naaalala akong tao sa nakaraan ko. Kasi posibleng kawangis niya kasi. Posibleng nakapagpasaya kasi sa kanya. Kaya na-fall siya. Pero hindi dahil buong-buo yung pagmamahal. Tama. Naisip ko rin kasi, bakit naman din ako maguguluhan sa nararamdaman ko kung wala na talaga ako nararamdaman dun sa tatay? Diba? Bakit ako maguguluhan kung ganun? Bakit sasabihin ko na, nagpahinga lang yung nararamdaman ko, hindi naman pala siya patay. So, that only means na may remains pa rin talaga yung taong nakaraan sa buhay mo. So, yun, at least natikman ko pareho. Yung pagmamahal nila. Tama. Tama Oo. naman. Tama yun. Yun na lang. Parang Ganda. space, break, ganyan. O, ikaw naman, dude. Hindi, wala na akong sasabihin pa. Ang ganda ng sinabi mo. Kasi, totoo yun eh. Ngayon kasi, sa mga nakikinig sa atin on air, ang naglalaro sa isip nila ngayon, partner. Sabi nila, alam ko, bumubulong-bulong sila habang nagmamaneho, habang nakikinig na, ang dali-dali niyang gawin eh. Hiwalayan mo! Hindi po ganun kadali yun. Hindi agad maiisip ng letter sender natin na ayawan niya yung bagay na yun. Bakit? Unang-una, sabi niya nga natagpuan niya na daw yung tunay at tapat na pagmamahal na pinaramdam nito nung anak. Kaso nga lang, nung pinakilala na siya dun sa bahay, biglang pagbaba ng hagdanan, nakakilala niya yung tatay. Na-ex niya pala. Na-ex niya pala, na naguluhan na naman siya. So ngayon, naglalaban yung emosyon at utak na, totoo eh, tama ka dun eh, na dapat humingi ka muna ng space at pag-isipan mo mabuti. Hindi ka pwede magdesisyon ng basta-basta eh. Malay mo talaga, mahal mo naman talaga yung lalaki at mahal ka talaga ng lalaki, eh di sinayang mo yung pagkakataon na yun. Totoo. Pwede nyo naman itago na lang at ibaon na lang sa limot yung mga bagay na yun. Totoo. Titisin mo nga lang. Dahil hanggang sa pagharap nyo ng dambana, nandun yung tatay. Totoo. Diba? Biruin mo, Ang no? hirap lang. Ihahatid nung magulang yung partner mo sa altar. Tapos makikita mo dun yung tatay niya, nakaabang din eh, no? Yes. Tapos sa gilid, yung taong papakasalan mo, pero hindi nila alam na mag-ex pala kayo. Tama. Kasi yung sikretong yun, kapag naibulgar mo talaga, sira pamilya nila. Tama. And dun nga papasok yung sinasabi natin na there are some things better left unsaid. Tama. Pero hindi naman natin ine-encourage yung mga tao, 'di ba, na wag magsabi ng totoo. It's just that minsan lang talaga sa buhay
para hindi na mas gumulo ang isang sitwasyon, kailangan mo talagang Manahimik na lang. manahimik eh. At kung may mga bagay kang kayang i-resolve within yourself, Mhm. i-resolve mo. At marami sa ating mga kabisyo na nagdadaan sa ganung klaseng sitwasyon. Oo. Yung nasa sistema nila, nasa sarili nila, yung mismong laban. Hindi sa ibang tao yung laban. Nasa utak nila. Tama. Nandun yung laban eh. And yun yung mga pinakamahirap dalhin sa pang-araw-araw na buhay. Mhm. Yung nagtatalo, yung mga naiisip mo. Ito, si isip number 1. Ito yung naisip number 2. Naisip number 3. Ay, magtatalo-talo, magdedebate sila na minsan nga parang ikababaliw mo na eh. Totoo yan. Pero, ang ipapakita mo sa tao, okay ka lang. Diba? Kaya, kung ganun man po yung pinagdaraanan ninyo, sana bigyan nyo ng oras yung sarili ninyo at huwag kayo agad-agad magdedesisyon. Kasi yun ang pinaka-delikadong move o aksyon na gagawin ninyo sa buhay nyo. Tsaka, dapat marunong ka manindigan. Kunyari, kung pinagdesisyonan mo na talagang piliin yung anak niya Mhm. at makikita mo pa rin yung tatay na naging karelasyon mo, dapat buo yung loob mo Mhm. na hanggang dulo, hindi ko sasabihin Mhm. yung nangyari sa amin ng tatay na ito. Mhm. Hanggang dulo, paninindigan ko na hindi na ako masasaktan o maguguluhan sa nararamdaman ko kahit nandyan yung tatay. Totoo. Dapat handa ka doon sa makakaharap mo in the future. Naisip ko lang, dude, paano pag may nag-sploke dun sa opisina? O kaya may lumabas na larawan? Yun ang mahirap doon. Kaya dapat alam niya rin yung pwedeng maging resulta ng mga magiging desisyon niya. Kung pipiliin niya at ipaglalaban niya itong anak. Mm-mm. Pero ang pinakamagandang move talaga dyan, Mm-mm. ako naman naniniwala naman ako na maraming taong pwedeng magmahal rin sa'yo ng tama. Mhm. Kung alam mo naman na mali na rin yung sitwasyon na pinapasok mo ngayon at pwede kang maipit at masaktan at makasira ng pamilya, Mm-mm. mas mabuti siguro na mahalin mo na lang din yung sarili mo. Mhm. Kasi yung paglayo mo o pagbitaw o pagdidesisyon na i-detach na yung sarili mo doon, Mm-mm. hindi naman ibig sabihin yun na inatalo ka. Mm-mm. 'Di ba? O hindi mo na nahanap yung tamang tao sa buhay mo, nilayuan mo. Hindi ganun yun. Ibig sabihin yun, gusto mo lang din ng kapayapaan. Pinili mo yung kapayapaan na hindi na makagulo o makasira ng pamilya. At yun yung pinakatagumpay mo sa sarili mo. Uy, ang ganda ng sinabi mo na yun. Hindi, ngayon lang yun. Ngayon lang yun. Chumachamba lang yun. Dito connect ako lang sa sinasabi May mo. ganun ka pala, dude. Na parang kapayapaan. Hindi, been there, done that. Ang ganda na Been there, sinabi ni done that. Titan Jello, na kung may ipaprioritize ka, Sarili yung mo. kapayapaan Ng sarili mo. ng sarili mo. Totoo yun. At mahirap yun matagpuan. Totoo yun. Lalong-lalo na kung ang dami ng magulo sa buhay mo at gumugulo sa isipan mo. So, pwede kang bumitiw. Respeto niya na yun sa sarili niya. Alam niya na nagkaroon sila ng relasyon nung ama, nung karelasyon niya ngayon. Siguro mas mabuti na lang na respetuhin mo yung sarili mo. Mm-mm. 'Di ba? At hindi naman natatapos yung sinasabi natin na may right guy na magmamahal sa atin. Lahat ng tao pwede maging right guy. Mhm. Pwede tayo mahalin ng tama. Kung talagang choice niya na mahalin ka ng tama. Mhm. Ganun lang naman yun eh. Maraming pwede magmahal sa atin ng totoo. Kaya huwag kang mag-alinlangan na bumitaw para sa kapayapaan mo. Yun lang. Ganda nung sinabi mo na huwag kang mag-alinlangan na bumitaw para sa kapayapaan mo. Tama yan, kabisyo. Healthy relationship with yourself and peaceful relationship with yourself and to the people around you. Totoo yan. Ganyan yung katulong namin. Nakarelasyon ko eh. Hoy! Joke lang. Kaya been there, done that. Kaya siguro no may lumabas na litrato, nakasama mo yung katulong nyo. Kaya sabi mo, AI lang yan! Ayun. Joke lang. Kidding aside, pero yun nga, totoo yun. Piliin mo yung kapayapaan. Tama. Anyway, kabisyo, maraming salamat sa inyong pagtutok. Abangan nyo po ang Top Secrets kasama pa rin ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This is Hannah's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Bye!
heaven's sake!